Good job, Mr. Spider. Graffiti art sa ilalim. Si Allen Iverson, no? Ayan na naman yung pagmumukha. Napakaangas ng action star, no? Napaka-agresibo ng spikes. Ay, mga topsider. Fila Disruptor. Yamanin ng pormahan. So, ito yung alternate bread to J1 Low. Wolf Grey. Tapos, yung madalas yung abangan, Samba. Grabe naman tong gagambang to. Alas 2 na ng umaga, nandito pa rin nagtatrabaho. Ang laki niyang sipag-sipag. Di ako natatakot dyan kahit napakalaki niyan. Pinagkakakain nila yung mga lamok na pwede magdulot sa atin ng dengue. So, good job, Mr. Spider. So, yung grind ng grind yan kahit alas 2 na ng umaga. So, tayo, grind din tayo. Ito, advanced stocking na tayo ng ating mga supplies, ng ating mga sapatos. 8 sako po yan para sa ating new arrivals next week. Siyempre, lilinisan muna natin yan. Pero sara natin kasi paboritong tulugan ng mga pusa eh. Pero ito, puntahan natin yung mga new arrivals natin for this week. Ito, yung bubble wrap natin. So, papasilip ko po lahat ng mga available nating sapatos ngayong new arrival sa Sabado. Di lang ako masyado makapag-ingay kasi alam niyo na, tulog na po ang mga tao ngayon. Alas 2 na ng umaga. Pero grit and grind pa rin tayo gaya ni Mr. Spider doon, diba? So, ito, pakita ko lang. 100 lang. Pasilip po kung ano yung mga dapat yung abangan ngayong Sabado. Dito pa tayo sa new arrival, Bayabas yan, Malakasang bayabas yan. Hindi yan apple, Giant bayabas. Dadaanan nating mabilisan. Meron tayo ditong Erky. Para siyang may graffiti art sa ilalim. Pero Erky yan, tingnan nyo yung details, Parang may ano siya dyan. Skateboard shoes daw to ng Erky. Masyadong playful, no? So ito meron tayong Allen Iverson. Ganda nito. Answer X. Ito yung Answer 10 ng Reebok. Kaso ang problema nito, wala na yung strap niya dyan, Classic shoes ito, Yan si Allen Iverson, Ganda din ang colorway niya. Red and black. So yan, may konting issue na pero pwedeng pa rin po yung gamitin. Very usable pa kasi intact pa yung ilalim niya, diba? Meron din tayong sakay dito, Vapor Waffle ng Nike. Yan na naman yung pagmumukha sa likod na parang masayang isda, diba? Nike Sakay. Isa to sa mga kakaibang sapatos na mabilis mabenta dito sa amin. Kaya unahan nyo sila. Tuturo kung saan to nakalagay sa Sabado para alam nyo kung saan nyo kukunin. Ito Reebok. Ang ganda ng Reebok na to. Army ang color niya, Yan yung Reebok Sudeca. Army yung colorway. Napakaangas. Ito, gusto ko tong suotin. Mga ganitong klaseng sapatos, nakaka-relax lang. Meron pa rin dito yung Badaw. Ito, pag nahawakan nyo to in person, napakagaang niya. Badaw. Maraming colorway ito kahit yung mga collaborations dito dumating sa lineup na to ng Anta. Hindi ko sana to ilalabas kaso pansin ko lang napakaganda ng kondisyon nito. Kung may hanapin kayong running shoes ngayon yung arrivals, ito na po yun. Huwag na kayong maghanap ng iba kasi yung kondisyon nito, ito yung pinakamaganda ang kondisyon ngayon na running shoes. Pwede rin naman tong ipang basketball kung gusto nyo. Lukat lang siya. So ito, meron tayong USY13. Yan, USY13 yata to. Nilabas ko rin yan kasi size 12 siya. Laki yan. So yung nag-aabang ng size 12 dyan, hanapin nyo yan sa new arrivals. Tapos ito, hindi ko alam kung ano sa klaseng sapatos to from Li-Ning. Yung itsura niya, ang ganda din ng kondisyon. All black. Tapos base sa itsura niya, pakiramdam ko pang motor to. May reunit din siya. Tapos leather na napakaangas. Pang action star, So yung mga mahilig magmotor, sa tingin ko pang motor po ito. Nilabas ko rin para makita nyo. Kasi bihira po yung mga ganyan na sapatos Ito, meron din tayong Klay Thompson. Pasensya na kayo sa ilaw namin Hindi ito masyado maliwanag dito ngayon. Meron din tayong 361 na ganito. Hindi pala to 361. X-step po pala yan. Ganda po ang kondisyon yan. Hanapin nyo rin yan. Ito, maganda rin to. Shock the Game. Yan, basketball shoes po yan. And ang ganda rin ang kondisyon nito. Susubukan natin kung may spike ka. Ang pakiramdam kung meron. Atomic Green na waffle. Meron din tayong Onitsukang ganito. Pero pambabaeng size lang siya. Ito rin, meron din tayo dito. Yan, napaka-agresibo ng spikes niya. So ito, pambabae po yan yung mga nandito. Tapos meron tayong ganitong Converse. Tingnan nyo yung zipper niya. Dalawa dyan. Kung susutin to ng mga anak yung pambabae, yung mga teenagers, bagay na bagay. Yan po, size 4.5. So may dalawa siyang zipper dyan. So yun, kakaiba siya. Tapos naka-pedal ka. Tapos ganito yung suot mo. Tapos meron tayong mga Tito shoes na naman na Skechers na ganito. Napaka-comfy lang. Mga topsider na ganito, Kahit classic yung design niya, komportable siya sa paa. Ang ganda ng pangalan niya, Disruptor. Fila Disruptor. Tapos yung pangil niya sa ilalim, parang pangil lang pating, Meron din tayong Nike ZM dito. Kung babae rin ang size nito.
PM. Yun, ang angas na kondisyon nito. Tapos yung mga sosyalin dyan, meron tayong Prada para sa inyo ngayon yung arrivals. Prada, pambabae din yung size niya, pero kung gusto mo to, pwede din panlalaki. Yan yung details niya sa loob. Prada, napakabigat niya rin po kung hindi siya magaan. Yung ilalim niya. Prada, yung mga yayamanin ng pormahan, pwede po yan sa inyo. Ito na yung mga paborito nyo, syempre, mga J1. So, ito yung bread toe. J1 low bread toe, pero ito po alternate. Baliktad yung swoosh niya, imbis na black, naging white. So, ito yung alternate bread toe, J1 low. Meron din tayong royal toe. Kasi royal blue yung kulay ng toe niya. Meron din tayong Jordan Fly. Pambabae lang yung size nito sayang. Ganda pa naman sana. Kaya maliit. Meron tayong dunk na ganito. Tapos yung body part niya, may pagkamaong. Meron din tayong wolf gray na dunk. Tapos syempre yung classic na panda. Tapos meron pa rin tayong waffle. Yung pambabae rin ang size niya na. Tapos yung madalas yung abangan, samba. Meron tayong samba for this week. Pambabae pa rin po yung size nito. Yung samba na to. Medyo maliit lang. Tingnan natin kung ano size. Ayun, size 5 lang. Size 5 lang siya. Medyo maliit. Yung mga nag-aabang ng malaki, sorry po, walang dumating. So ito, may Air Max tayong ganito. DIA. Ang ganda ng kondisyon ito. Air Max. Pambabae. Fuchsia. So ito naman, meron pa rin. Ito, napakaganda ng kondisyon ng Kyaodan ito. Kyaodan Battle. Brand new condition po to. Kyaodan Battle. Basketball shoes. Yun po yung ilalim niya. Tapos meron tayong Vapor Max. Brand new condition na naman tong Vapor Max na to. Yan yung air unit niya, buong buo, walang butas, walang issue. So hanapin nyo po to. Siguradong walang talo sa Vapor Max na yan. Meron tayong Aaron Gordon ulit. May mga signs of usage na, pero solid na solid po yung ilalim niya. Yan yung logo niya, AG, Aaron Gordon. So ito, Peak Tai Chi. Nilabas ko to kasi kakaiba siya. May ganyan. Tapos purple yung kulay. Ganda, no? May accent siyang purple sa likod na bumabagtas mula sa toe hanggang sa sock liner. Ito yung sock liner niya. So, ito Pro True 6 Kobe. Pero hindi ko alam kung lihito mo to Hindi ko sigurado to. Pero yun, kahit papano, kung gusto nyo magka-Kobe Pro True 6, snake skin yan. Pwede na po yan tsagaan. May mga konting signs of usage lang, like sa sock liner. Pero usable, diba? Maraming salamat din po pala sa lahat na nag-mine. Ayan, i-ship out na po namin yan kaagad bukas. Message lang po kayo para makamit nyo yung 30% off the sale namin. Kaya ayan lang po, wala naman masyadong ipapakita dito. Yung karamihan po nasa loob kasi makikita nyo po yan pag naka-display na siya. So that is it for this video. Maraming salamat po sa inyong panonood.